guys! Welcome back sa aking YouTube channel or Welcome kung bago ka pa lang po sa aking channel. ako nga po pala si Marian. Pasensya na kayo kung nabubulol ako dahil medyo matagal akong hindi nakapag-vlog. So parang naninibago ko ulit. Arte. So yun, for today's video, ang ituro ko sa inyo or i-share ko sa inyo is kung paano magpalit ng boses gamit ang CapCut for free. Na hindi natin kailangan magbayad pero magagamit natin lahat ng voice effects or audio effects na meron ng CapCut. So, may mga nagkaano kasi sa akin, minsan may mga nagko-comment din sa mga past videos ko na wala daw silang voice effects. Imposible pong wala, meron po yan. So, gumawa na po ako ng yung mas latest na video about dyan. So, ngayon, i-share ko ulit sa inyo na hindi nyo kailangan magbayad and maaari nyo magamit lahat. Yes, lahat ng voice effects. So, paano to? So, please keep on watching. Sa mga wala pa po palang CapCut app, is punta lang kayo sa Play Store and hanapin mo lang dito sa search yung CapCut. So, i-type nyo lang yung CapCut and lalabas na po yan yung ganitong logo. So, yun po yung i-install nyo. So, ako po kasi is meron na kaya open na yung nakalagay dito. Okay, so kailangan meron tayong internet connection. So ako dahil meron na po tayong naka-install na CapCut, pag mag-edit na tayo ng mga video or ng gusto nating i-edit na voice effects, i-stop lang natin yung CapCut na app. So tandaan po natin kapag gusto nating mag-edit sa CapCut is kailangan meron tayong internet connection or mobile data para magamit natin lahat ng features dito sa CapCut. Okay po? So, kapag mag-edit na tayo ng video, is itap lang natin itong new project. And, pili lang tayo ng video na gusto nating i-edit or palitan ng voice effects. Okay? So, tap lang natin yung add. Yan. Kapag nakapili na tayo. And marami mga nagtatanong sa akin na sa kanila daw, wala daw voice effects. Imposible pong wala, meron po yan. So, kailangan po kasi is meron kayong internet connection. So, ito yung normal na boses ko. And kapag gusto ko na itong palitan ng voice effects, ito sa may baba, may mga nakikita kayong logo dyan. Hindi po ba? So, isa-swipe lang po natin to hanggang sa pinakadulo. Okay? So, yan. I-swipe nyo lang siya hanggang makita nyo yung may nakalagay na audio effects. So, dito na po natin makikita yung mga voice filters, voice characters na maaari nating magamit para palitan yung original video or original voice natin. Okay po? So, kung makikita nyo, meron itong mga pro. So, ang ibig sabihin ng pro is kapag nagbayad ka sa CapCut para magamit mo tong mga features na to. So, meron dito yung mga free lang. Ito, mic hug, distorted, mga deep, big house, sweetie high. And dito sa may voice characters, meron ka din mga ibang pagpipilian dyan. So, kapag nakapili ka na kung ano yung mga gusto mong voice effects dito, tap mo lang yan. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago. And kapag gusto mo namang gamitin yung pro na kahit na hindi ka nagbayad, make sure na naka-screen recorder ka. So, maaari mo siyang magamit. At dahil kapag ginamit mo tong pro na to and in-export mo, hindi po siya may export sa ating kumbaga gallery, okay? Yan. Kasi yan ang lalabas. You are using the following premium features. So, kailangan magbayad ka. So, para magamit mo to is mag-screen recording ka. Okay? Then, pag nag-screen recording ka, di ba, masisave siya sa gallery mo and i-edit mo na lang siya ulit. Okay? Pero kapag free at gusto mo ng isahang edit lang at gusto mo siyang i-export, is pili ka lang dito yung mga Bestie, Jessie, Trickster. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung So, kapag kayo nang napili mo and i-try mo siyang i-export, yan, masasave na siya sa phone gallery mo. Okay po. So, yun yung pinagkaiba ng Pro dun sa
isa sa mga free. Hindi po ba? Na-export natin yung free. Okay, so yun yung tip ko sa inyo. Kung gusto nyo magamit yung Pro, mag-screen recording kayo. Okay? And then, i-edit nyo na lang ulit. Okay po? So, at I hope na nakatulong sa inyo ang video kong to. And kung oo, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more tutorial. Yun. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye! See you next time!